Magandang araw sa ating lahat. At ito ang ating Flyman bearing puller, ano. So, nabili ko siya sa Shopee nung nakaraang linggo. So, ito yung natanggap natin, ano, Flyman bearing puller. Yan. Yan ang itsura niyan sa loob. Kaya lang, unang tingin ko pa lang, mukhang peke na. Bakit? May nakasulat na chain breaker eh. Nung kinalaman nun, ano. So, anyway, yan. Ito yung ating Flyman bearing puller. So, sabi nila, sabi ng seller, hindi daw ito pwedeng gamitin sa pagtatanggal ng bearing sa hub. Ngayon, ang nangyari, nung ginamit ko siya, hindi naman siya nakabaklas ng bearing dun sa hub ng ating motor, dun sa ating tire hub, no? So, ito nga pala yung ating bearing puller. Ang laman nito ay itong mga to. Ayan. Kapag binuksan mo yan, isang set yan ng bearing puller. So, paano kung kanina nabanggit ko na mukhang peke? Ano? Paano ko nasabing mukhang peke siya? Unang-una, kapag tiningnan mo ng closer look, yan. Itong part na to, itong stamping niya, may nakauslipa. Dapat malinis yan. Walang ganyang bar na natitira. Yan, may bar din, oh. Yan. Sharp bar yan. Kung mapapansin mo. Yan. Yan. Sharp bar yan. Ito, matalas yan. So, dapat, hindi yan ganyan. So, pangalawa, nung ginamit ko siya, itong bearing puller na ito, yung ating collet, nasira. Ayan. Kung mapapansin mo, ayan. Nasira yung ating collet. Nabungal siya. Na-deform. Bakit? Dapat kasi itong collet na ito, harden. Kapag harden ito, magiging spring type siya. So, kapag sinaksakan mo siya ng screw dito at nasagad mo yung screw pababa, itong collet na ito, bubuka. Kapag bumuka yan, dapat matigas. Which is, kapag matigas, kakapit siya dun sa bearing. Ang nangyari, wala lang. Yan, nasira siya. So, ilang beses siyang nagkaganon. Tapos pangalawa, nagsimulang malustred yung ating tread. Ano? Nagsimulang malustred siya nung tumitigas na. So, yun. Yun yung isang problema natin dito. So, kapag kinabit mo kasi yan, ganyan. So, kapag naikabit mo na siya, itong drawbar na ito, itong thread na ito, kapag inikot mo, itong collet natin, matigas dapat yan, bubuka yan. Kapag bumuka yan, hindi na yan matatanggal. So, automatic, hilain niya yung bearing. Ang nangyari, dahil nga malambot siya, habang hinihila niya, bumigay itong tip. Yan, yung tip niyan, bumigay. So, panoorin natin yung nangyari, no? Kung paano ko tinanggal yung ating bearing sa hub ng ating motorcycle. Which is, pumalpak. Ayan. Ngayon, naikabit ko na. Kung mapapansin nyo, merong dalawang washer. Isa sa itaas, isa sa baba. Bakit? Kasi yung ating iniikutang ito, yung base ng ating bearing ay masyadong malaki para sa ating puller.
masyadong malaki para dito. So, dumudulas siya. So, gagawin natin, ginamitan ko ng washer sa ilalim, washer sa ibabaw. So, try nating baklasin. Yan. So, gamit tayo ng 19. Umiikot. So, kontrahin natin. Kumalas. Pero, nandun pa rin yung bell. Ulitin natin yung process. So, lagay natin ito. Nababaluktok na yung ating bearing puller. Sana kumapit pa siya. Yan, so yun, kumapit na siya. Tingnan natin kung gaano siya ka-effective. Tanggalin natin yung tornilyo. Tapos, sigpitan natin. Puntahan natin ito. Butos. Hupod yung matibay. Yan. Hupod yung mas matibay siya. Kumapit. Yan. So, tingin ko nakabuka na siya. Gamitin natin ito. Then ito. Lagyan natin ang tornilyo. Then, higpitan natin. Tingnan natin kung mababaklas natin. Medyo matigas yung bearing. Yan, lumalambot na siya. Hindi ko nakikita pero hopefully nahihila. Hindi kumapit. So, nandun pa rin yung ating bearing. Ano, hindi siya natatanggal. So, sira na yung ating bearing puller. Ayan. And, ayun na nga, no? Nakita nyo na kung anong nangyari. So, ang isa lang masasabi ko rito, sabi nga ni seller,
pang internal lang daw to, pang makina. So hindi ako naniniwala pang makina lang to, kasi in case na may case na matigas din yung bearing sa loob ng makina kahit na ito'y basang-basa ng grasa, no? So sayang, yan. Hindi ko pa nagagamit yung ibang kulit. Yan. Pero yung isa bungi na. Sayang itong tool na ito. Pero hopefully, mapakinabangan pa rin natin siya sa near future. Yan. So, ito nga pala yung laman niya. Meron siyang 5 pirasong kulit. Ito yung tinatawag nating threaded rod na panghigpit. Meron tayong 3. Isa, 2, 3. 3 yan. So, different sizes. Tapos, meron tayong pipe, no? Tubo. Meron tayong tubong maliit. 2 piraso. So, maliit pang malaki. So, ang purpose niyan, ito ilalagay mo dun sa bearing. Pag naipasok mo na itong kulit sa bearing, papasok mong ganyan itong drawbar. Ngayon, kapag nailagay mo na yung drawbar, pwede mong ilagay itong tubo para hilain niya ng unti-unti yung bearing, no? So, meron din itong kasamang 2 washer. Yan. So, yung washer na yun, yun ang pang-lock. Habang iniikot natin itong nut na ito. Yun. So, ayun. So, palpak yung ating tool. Hindi natin napakinabangan. Hopefully, doon sa mga bibili, mapakinabangan ninyo. Hindi ko sinisiraan yung ating tool na nabili, pero sa kasamang palde, yun ang nangyari sa atin. So, that's it. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Paalam!